morning mga kabeshi, friendship. Today, kailangan natin matutunan kung paano magmaneho ng motorsiklo. Ang motorsiklo ay hindi lamang para sa panglalaki, but for us also girls. So, watch the video. Continue watching. Tapusin yung panoorin. Alright? Girls, see ya! Goodbye! Hi, Beshi! Good morning mga kabeshi! Best friend! So, dito tayo ngayon. Meron tayong dalawang motorsiklo na pagpipilian. Ito yung manual na Raider 150. Diba? Bagay na bagay sa atin, mga beshi. Next, dito naman po tayo sa automatic. Diba? Bagay na bagay ang color pink sa ating magagandang beshi. Later with this video, mag-start na tayo. Tatakbo! Kailangan nating matuto. Wag magpa Start the engine. Ilagay natin na susi. Start the engine. Ayan. As you can see, naka-neutral po tayo. Ayan. So, ito yung button natin to start. Ayan. Start na siya. So, ito yung handbrake. Ito yung clutch natin. Ito yung ating gear. Pang-change gear natin. Isang up and then 5 down. Hanggang 6 yung down. Then, pagbalik natin sa neutral, up lang natin, and then 5 up, tapos i-down lang natin ng half, so magiging neutral siya ulit. So, okay na. And then, ito yung ating foot brake. So, Raider 150. Lalarga na natin, mga beshi. Yan. So, dito natin ang ating clutch. Isabay natin sa ating pag-change gear.
ayun, nakakapagod ang long drive, pero nag-i-enjoy naman so far. So, sana kayo rin, viewers, nag-i-enjoy din. Sana may natutunan kayo sa video yung pinakita ko, lalo-lalo sa mga beshi. Kailangan talaga nating matutunan how to ride and drive a motorcycle. Para halimbawang may emergency mga papsi natin, hindi natin kailangan magtawag ng iba, kundi tayo na ang gagawa. At saka makakatulong tayo sa mga papsi, ng mga super busy papsi natin. Kaya kung kaya ng mga boys, mas kaya natin girls. Alright? So, don't forget to like and subscribe and push the notification bell below. Tap the notification bell. Always remember, you are special. So, put a smile on your face. God bless. Ciao, ciao.